size niya for the entire studio. So dito ako minsan umupo. Pag ayoko dito ako umupo sa floor. And it's in white. Medyo manipis lang siya, but then very worth it siya, guys. Washable din siya, kaya gusto ko siya. And I'll try to link it for you down below in the description box kung mahanap ko ulit siya. But yeah, I really like this one. It's very, very soft as well. So ayan. Going in this side, I got this plant from Cubao Garden. This is sa Cubao siya, guys. It's, I forgot yung name ng plant, pero indoor plant siya. Nakuha ko siya ng konti pa lang actually yung leaves niya, but now may nag-grow. Yung mamamatay na rin. Pero may nag-grow naman ng plants dyan sa kanya. So, ayun siya. And I got the plant for 250 pesos. And separate pa yung white na kanyang pot, which I also like. I also got this for 250 pesos as well. Then, nilagay ko lang dyan yung aking free na balloon from BB21, si Mang. Wala na ako mapaglagyan, dyan ko muna siya nilagay. But I hope hindi niya iharas yung mga plant ko. But I think my plant doesn't like Mang, but we'll see. Ayan. So, going in dito sa curtains ko, I got this from Mandawi Foam. Tatlong curtain siya. So, white, then this design curtain, there's another white curtain. Actually, I got this for 295 pesos, tapos naka 30% off pa siya, each. So, each siya. So, one this, and one this. Bahala na kayo mag-compute, guys. Pero 295 pesos, naka 30% off pa siya. Okay, so ngayon, dito naman tayo sa aking sofa bed. Yes, guys, this is a foldable bed as well. And dito, nakapatong lang tong white na parang, actually, bed sheet siya. Pero, pinakita ko lang sa inyo yung mismong color ng aking sofa bed. Actually, this is customized in this color. Ito talaga yung gusto kong sofa bed. Ayoko nung malalaking sofa bed na may frame. Kasi alam ko masisikip palalo yung studio kapag ganun yung pinili kong sofa bed. Kaya gusto ko yung ganito talaga. God, thankfully, meron sa Mandawi po. I think this one is around 4,000 pesos yung sofa bed. So my mom got this. And ayun, custom made yung kanyang color kasi yung meron lang sila was yung navy blue. And hindi siya appropriate sa color ng room ko. And yung pwede lang nila i-customize na color was yung ganito, silver or gray. So okay naman siya kasi may mga details naman ako sa room ko in gray or in silver. Like this one, yung shelf ko kanina. Ito, nilagyan ko na lang din ng parang gray-ish yung aking curtain. So okay na okay pa din siya sa aking room. Pero on an everyday basis or everyday life ko, tinatakpan namin siya nitong white na bedsheet just because I have dogs, guys. And ayokong ihian nila or whatnot itong aking bed. Pero so far, hindi naman sila gano'n. Okay naman sila. So, ayan. This throw pillow is from Mandawi Foam as well. Itong case nakuha ko for 175 pesos yata siya. Yung pillow nitong sofa bed is free dun sa sofa bed. So, ayan siya. Pero pinulitan ko siya ng ibang pillow kasi medyo natitigasan ako dun sa free na pillow. Tsaka medyo maliit siya para dito sa case. So, ayan. Kumuha ko sa baba ng panibagong throw pillow na sakto lang dun sa case. So, ayan. It's in flamingo, may pink, may green. So, perfect pa rin siya sa aking room. And most of it is, yung background niya is in white. So, okay na okay siya. This one is my chimney. Lying chimney. So, sorry, chimney tuloy. Cookie. Anong chimney? Si chimney yung yellow. Si Cookie. So, this one is from BT21 sa Line Friends. So, finally, I got my BT21 stock when nag-open sila ulit after ECQ. So, ayan siya. I got this for 1,200 pesos lang yata. Naka-percent off siya that time kasi mukhang nag-sale sila before Christmas. After Christmas, yun na yung pumasok si COVID. So, i-retain na nila yung prices for now. I think for now. So, yun siya. 1,200 or 1,700 pesos siya. Yun lang yung price na alam ko or natatandaan ko sa kanya. So, meanwhile, I have my Tata right here. So, si Tata, sobrang laki niya, guys. I really like this one. Actually, ayaw ng mom ko na bilhin siya kasi ang laki nga. Nakakasira na ng room ko, pero I don't mind. It's maybe 21. So, I got Tata for 2,300, 2,200 kasi sa yun yung price niya. And it's super worth it. It's super soft and comfy kapag hinigaan ko siya or ginagamit ko siya.
sabi ko kanina, meron akong mga biniling stuff na pampadecor ng aking room. So, doon yung makikita kung saan ko siya binili at magkano. Kunyari, like this, parang L na shape na pwede sa hanging shelf. So, ayan, doon ko din binili yan sa Ace Hardware. So, anyway, proceed tayo sa first level ng aking shelf. In here, makikita mo, itong super cute. Ay, dumikit na siya. May tape pa. Ay, nilagyan siya ng tape ni Mommy sa ilalim. Kaya pala siya dumikit. So, anyway, sorry, Mommy. Si Mommy kasi nag-ayos nito. Kaya medyo ano siya. So, anyway, inayos niya si RJ ko. So, this is my glitter tumbler na RJ. Gagamitin ko din yan, guys. Nilagay ko lang dyan for the meantime. So, I got this for, magkano ko ito binili? 1,000 plus? 1,000 something? Sorry na, guys. Hindi ko maalala. Pero more than 1,000 pesos siya. And glitter tumbler siya na super cute. Nakalagay si RJ, nakasakay si RJ sa flamingo na parang swim floaters. Kaya, ayan, sobrang cute niya. And it's in pink. Kaya gusto ko din siya. Then I just have here itong mga parang coat na frames. I got this from SM Department Store way back. Parang buy one, take one siya along with this one. Siguro nasa 300 pesos din siya ang isa. So, there. And yeah, I have here my Instax. Ang tinira ko lang sa kanya is yung babang sleeve niya. Kasi nga, kulay black yung original Mickey na sleeve niya, yung body sleeve. Hindi siya babagay dito kahit tinanggal ko. Kinip ko tong ilalim sa display natin para hindi mag-slide yung Instax ko kasi natatakot akong baka mahulog. So, pag may rubber siya dyan, mas mahirap siyang mahulog kasi nga dumidikit siya dito sa shelf. Okay. Ngayon naman, I have this letter E. This is from Papa Melody. I don't think lalagpas siya ng 100 pesos. Siguro nasa ganun na yung range niya. And this little black dress na book, Little White Lies. So, ito yung current book na binabasa ko right now, pero hindi ko pa siya masimulat ulit. Okay, so proceed tayo. I have this very cute fake plant that I got from Mandawi Foam as well. Nasa 100 something pesos siya. Medyo pricey din, and ang liit niya lang, but it's very cute. May 3 types ng plant siya. And yeah, it's in gray, so bagay pa din siya sa aking mga furniture here, lalo na din sa aking sofa bed. Then proceed tayo sa second layer. So dito, kung nanonood kayo ng K-drama, I'm sure napanood niyo to itong K-drama na to at kilala niyo kung sino to. Wala na actually akong malagay. And gusto ko sana something green yung ilalagay ko. And sabi ko, baka bagay naman siya. Kaya nilagay ko siya dyan. Actually, ayaw ni Mommy na nandyan siya. Pero okay na rin. Diyan ka na lang muna, baby. So this one is a stuffed toy that I got online. Matagal na, nung college pa ako. Dahil sobrang nagustuhan ko yung Descendants of the Sun. So ito yung doll ni Junki. Sobrang naging crush ko siya after ko mapanood yun. Kaya bumili ako niyan. So next is another fake plant from Mandawi Foam. Gusto ko siya kasi marble yung kanyang pot. It has 3 different kinds of fake plants as well. Ayan, magkakaiba sila. And this matches yung aking mga wall decor. Kaya ako din siya binili. So, ayan, dyan lang siya. Then in here, I have my YouTube creator pads as well. Ito yung kulay red na version na pad. And then, just a perfume that my dad got for me. So, dyan ko siya nilagay. Gusto ko lang siya i-display kasi ang ganda nung pictura nung perfume niya. I think this is yung Britney Spears na pabango. So, ayan. And then, yung isa pang wall decor na nabili ko sa SM Department Store. So, we go in with this side of the studio. So, as you can see, meron akong final decor na nakalagay dito. Final na kasi ito na yung end halos ng ating video. So, meron ako dito, itong decor nito was made by my mom. Ewan ko kung pinagbubuntis niya pa ako that time or napanganak pa ako. But then, she made this for me kaya medyo luma-luma na siya. Para siyang crochet. So, sobrang effort nito. Kaya, ever since napanganak na ako, dito sa room na to, nandiyan na siya. So, ayan. And then, I have my 2 wall decors, which says, Dream Big. Tsaka itong may gold lining. This one, I got from Mandawi Foam. I think 295 pesos and you get 2 wall decor already na matchy-matchy. Okay, so dito naman tayo sa ating vanity table. So, if you can remember my past videos, I have there yung pink na table, which now I colored it into white. And nilagyan ko siya ng dalawang fur. This fur I got from the Pitang Arcade.
So, magkaiba sila actually ng parang texture. Mas malambot tong paint kaysa dito sa white. Tsaka may parang lining-lining yung paint. But I don't mind. Nilagyan ko talaga siya ng separate kasi ayokong patungan itong white na table ko kasi madudumihan siya, guys. Kaya, dugtong ko na lang sila. This used to be, parang I used this one na isa lang, tapos itong gitna lang yung lalagyan ko. But now, I just prefer to have them both here. Since kakulay naman na room ko yung pink and my furnitures and fixtures are in white. So, bagay na bagay pa din siya. Ang nagbago lang actually is my vanity mirror, yung tsaka yung table, kasi sa color. This used to be white na may gold lining na stickers at sobrang kalat, sobrang dumi ng pagkakagawa ko noon. Kasi ang original color nito was black. So, I painted it already ng white. And no regrets, sobrang ganda niya ngayon, sobrang linis yung tingnan. And the usual na makeup ko, yan. Nagtapon lang ako ng makeup and nagpamigay ako ng makeup, kaya nabawasan na yun, guys. But I still have more makeup down here. So, pero yan yung mga usual kong ginagamit. So, the acrylics I got from different places. Pero saka ko na siya i-mention. If you want me to do a separate video on a tour sa aking vanity table, just comment down below. So, ayan siya. So, there. So, meanwhile, di ko na akong papakita, guys. Ito yung aking vanity chair. So, ito talaga yung plan kong chair. Raffles Deck Inc. actually had this one. Pero nung kumuha ako sa kanila, wala na. Naubos na yung ganito nila. And 1,000 pesos lang yata nila binibenta yun. So, this chair, mapakita ko sa inyo, guys. Yung itsura niya. Ito talaga yung gusto kong chair para sa vanity area ko. So, I got this one. Thankfully, nakakita ko sa SM Department Store. Ang kanyang original price was like 1,500 pesos. Pero, nakachamba ako. Like, naka 20 or 30% off siya. I just got this for 1,095 pesos na lang, guys. Sobrang worth it siya. And nilagyan ko lang siya nitong YouTube na subscribe button pillow, which my best friend gave me, si Patej, and I know they're watching. So, hi! So, ayan siya. Nilagay ko lang siya dyan just because, yeah, gusto ginagamit. Hindi ko pa rin to, kinikip ko tong pillow na to at the same time. It's very me, kaya nandyan lang siya. Then, here, nakikita niyo pa ba? Yeah. Here, I just have this drawer. Actually, ang kwento nitong drawer na to, I used this drawer na nasa condo pa ako. Pero, this one is very useful for me, kaya hindi ko siya tinapon. Ang laman na itong drawer ko ay mostly skincare. Ayan, puro siya skincare, mga stocks ko ng makeup. Here is puro makeup pa, as in sobrang daming makeup. Mga palettes ko, in here, meron din akong makeup dito. Nandiyan yung mga supply ko. As in, I don't wanna show it yet just because gusto ko sigurong i-tour siya once na maayos ko yung aking vanity table. As in, ma-finalize ko siya. Because most of my stuff in my room are not yet super finalized. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung update. That's why I'm doing this room tour for now. So, again, going back, this is in gray. So, okay lang siya kasi may nagmamatch pa din na colors inside my room. So, I have makeup in here, I have skincare here, and I have my hair care here. So, nandyan lang silang lahat. So, I just keep this in here kapag kami kailangan ako madali siyang kuhanin. And I'm temporarily happy with my vanity for now. So, yeah. So, that's it for my video, you guys. I hope you enjoyed this mini studio room tour. So, if you guys want more videos, please do comment down below. Don't forget to click the subscribe button if you haven't subscribed here on my channel yet. Thank you for watching, and I'll see you on my next video. Bye! Mwah!